morning guys. Punta po kami ngayon sa Home Depot. May bibilin kami. Bibili kami ng washing machine. Dito na kami guys. Ayan yung harap ng Home Depot. Dito na kami sa loob ng Home Depot. Bibili kami ng washing machine. Tingnan na lang natin mamaya yung bibili namin ng washing machine, kasi yung washing machine namin madumi na. Yan yung sinasabi nila. Anong kulay? Itim siguro. Gana yan? Sa'yo? Ha? 600 yan. Ayan siguro. At yung Oh, mas mahal yung itim, no? yeah. Shoot. 849. Tanungin ko sa kanila kung anong kulay gusto nila. Ito pa yung napili namin, 628, Samsung, puti. Yan ang gusto nila. Itim sana, kaso mas mahal kasi yung itim eh. 849, kaya ito na lang puti. Unfortunately guys, hindi kami nakabili ng washing machine kasi wala pala silang stock doon sa Home Depot. Order na lang kami sa online, tapos hindi deliver na lang nila. Ganun pala dito sa Home Depot. Hindi pala yung pumunta ka na sa store, makukuha mo na kagad yung washing machine. Kailangan pala orderin mo kasi wala silang stock diyan sa sa store. Kaya ang bagsak namin guys, pumunta na lang kami dito sa palengke. Dito guys, presko din yung mga gulay kasi meron silang mga farm dito. Dito may isda din po. Ayan, sari-saring isda. Ito may tinda din silang baboy. Minsan may tinda silang karne ng kambing. Lahat ng Pilipino dito sila bumibili ng mga gulay, karne at isda. Dito may grocery din. Filipino grocery. Bumibili yung asawa ko ng mga gulay kasi suki siya dito eh. May talong, itong paya, mangga, kung ano-ano pa dyan. Yun o, yung asawa ko model daw ng ng gulay.
Nagbabayad na sila. Kami guys mag-market. Palabas na kami.